Good morning! Ayan na si Chris. Chris the snail. Snail ba yan? Ano? Slug? Ano to? Slug. Parang ang lamig-lamig sa ano nyo ah. Sa bagay. Tagalin mo na itong tag. Para kang ano sabihin yan. Inano mo. Kinupit mo sa left store. Ayun guys. Meg. Good morning! No! Oh! Sinusungit na mga to. Good morning, Choco! Good morning, KitKat! Lolo Conan! Always grumpy. Gray! Oh, si Groot! Maggie! Sige, Maggie. Pagpilitan mo, Maggie. Pagpilitan natin, Maggie. Pogi! Pogi-poging Groot! Ang pogi-poging Groot! Mamaya na. Mamaya natin ito muna si Kuya Chris. Let's go. Pasok na to guys. Lolo ko na always grumpy. Talaga nakaganyan ka pa. Nasa na yung baon mo ah. Okay, tapos may field trip sila guys sa ano. Sa Feb 17. Baka si Jackie na lang ulit yung pasamahin. Nilinis ko muna yung ano, kulungan ni Poknat. Tapos, tinanggal namin yung mga basura dito. Ang dami nakatamba kanina. Hinugasan ko yung tray. Tapos, nag-init akong tubig at paliligo ako muna si Poknat. Baka kami umalis para maghapon lang siyang tulog. Kasi pag pinapaliguan niya, maghapon lang siyang tulog. Yay! Nakaligo na ang Poknat. Ito, yun lang ito. Tapos lalagyan ko siya ng Amaze Balm para yung ano niya, mga kati-kati niya is ano na, tuyo na. Yung pantang dito na lang guys sa likod, sabi buntot ang meron. Pati nga yung mata niya na ano na, di ba dati para siyang ano, kirat. Palit yung isang mata. Kasi may mga sugat ng ano, pinagkagata ng garapata. Ayan na po si Poknat. Pangilang araw mo, Poknat? 9 days, pang 9 days niya. Dati kunin mo pang spray dati. Hindi ko alam kung asan niya. Ayun o, sa may lutuan. Gumagapang ako nakikita eh. Ayan o. Ano kaya yan? Oh my gosh. If that panibagong ano. Gumagapang. Sprayan ko lang din. Tuyo na ba yan? Hindi pa. Hindi, itong mga gumagapang. Ito guys yung binili ko. Fipronil. Protect Plus. Spray Treatment. Parang frontline lang. Generic ng frontline. Ayan. Sprayan lang natin itong mga ano. Dampot mo, ay pakuha mo yung basura dyan. Ito. Ito. Huwag ka dyan, Poknat. Yan, para mamatay yung ano. Kung may mga natitira-tira pang itlog-itlog ng ano. Yan, patay kayo. Ikaw, tuyo ka muna. Huwag kita sprayan, tsaka lagyan ng Amaze Balm. Tissue muna guys, when natutuyo kasi kapag ka, ano, yung towel niya na is, diba, may kati-kati pa. Pag magaling na lang siya, towel niya na yung gagamitin. Tapos sa barangay guys, naantay ko lang yung ano, yung barangay clearance kasi kailangan pa sa, ano, sa requirements. Ayun. Pirma na lang ng kapitan ng wala. Hapon na kasi ako kahapon nakapunta 5 o'clock na close na sila. Sabit ko ngayong morning na lang. Ayun. Hantay ko na lang kasi kailangan talaga yun. Excited! We're here na guys. Ayun. Tapos na yung ano, contract signing. Sana pumasa kasi ang dami pinapirmahan. Hindi ba kapag tumatagal yung pagsusulat natin. Naiiba yung stroke. Maano daw,
mahigpit daw si bangko. So, ayun, tingnan natin kung may mga ibabalik na para pirmahan ulit. Hopefully wala. Or kung meron man, minimal lang. Kasi ang sakit sa kamay. Ang dami yung kapal nung pinapirmahan. And then si ay meron pala dito dati Pacific Hub. Call center yan. Sila Dalton, malapit na daw. Kasi sila yung of course, si Dalton yung magdadrive. Alam ko naman, hilahin namin palabas dito sa kasa yung sakyan. And then, doon muna diretso kila Dalton. Kasi nga, palalagyan pa ng mga accessories. Yun. And then, may dala kaming order ni Joy. Ayan. Di-deliver na rin namin sa kanila. Per days, mabigat pala ito. Isang bag na order ni Joy to daw. Ayun, gutom na ako, guys. Antayin ko lang siya, si DM tsaka si Dalton para mag-lunch muna kami bago. What DM? Dallas Maverick. No. Oh, Dallas Maverick nga yan. Wala ko Dalton maliit. Dalton maliit. Si JJ yung Dalton maliit. Kamukha ni Dalton. Sign na lang ng check, guys. Ayun. Natapos ko lang maglagay ng amount. Pahinga lang kasi nga, ayan. Nagano ko ng pirma ko na iba yung kapag kapagod na. Tapos andito na rin sila, si DM tsaka si Dalton dumating. Kaya nag-lunch lang yata yung agent. Iniwan mo na kami. And then, yay! Okay na! Ang galing nga, wala nang binalik na papers para ano ba yun? Masign ulit. So, pumasa lahat na signature ko. Buti naman. Siguro gutom na rin yung taga-bangko. Gutom mo yun. So, yun na lang. Sign na lang ng checking, guys. Buti nga 12 pieces lang yung hiningi. Pero may backup naman ako dito na pa. May isang pad pa ako ng cheque dito. Just in case nga. Kasi yung ibang supplier, cheque din yung hiningi. So, yun. Kamote. Wala, nagpuputot lang sila ni DM. Mga 10 minutes pa bago ako mag-sign. Talaga may ganun pa no? Kasi sayang kapag nasa cheque din. Ayun, ibabalik din nila ulit. Sira. Sayang naman, di ba? Kada may bayad na pati ito yung pagka nag-request ka sa bangko. I'm with DM! Hi, DM! Ayan. So kami guys, lunch muna kami. Dinabutan tayo ng lunch break. Pero okay na. Nabasa ko na din yung cheque. Yung na lang. Tawag dito. Ano ba yun? Insurance. Ayun, syempre. Konting paliwanag lang sa insurance. And then, release na. Yay! Punta na kami kila Joy. Na? Punta tayo sa inyo na. So, kahit na nga kami. Go! Dali! Careful careful. Tawa kami ng tawa sa ni Kamote sa shorts. Yung pet niya. Nawasak Sumabit daw sa sasakyan kanina. Ha? Ano? Ambon? Wala na kanina umambon. Kaya ka chicken? Sige. Wow! Ano yan? Puro kanin. Gutom. Fiesta. Kakain ng DM. Chicken. Ay, ito. Favorito ni Kuya. Fries, Rice-a-roni. This is it, guys. Nakita ko na siya. Ayan na. Ayan na. Sakay na si DM. Nanood lang daw kami ng video. And then, okay na. Yee! Yee! Pinapapogi. Yan na siya, guys. Yay! Okay naman pala yung silver. Ayan. Ay, may
susi nga. May susi nga. May picture pa daw, daddy. Pero yan, Yeah, man. automatic climate control na siya. Isang click nyo lang yan, sir. Kung naka-low siya, lalakasin mamaya. Tagal yan. Yo. Mag-red. Feels already. Hi, DM. Yeah. Hey. Simulan natin sa yan po. Pag naka-low yan, sir, 10 ganyan bars ka na lang, maximum guys. yung blower yan. Good to go. Ayan, super bare niya pa. Kailangan pa niya ng bedding. Palalagyan namin agad. Kailangan niya ma-reach para bago siya humila. Okay na yan. Siya si Ana. Yun. Siya yung agent namin, guys. Grabe. Sobrang ano niya. Bait. Accommodating. Ngayon. Hanapin siya, guys. Pag gusto niyo gusto niyo. Ramdam niya sa iyo. Ayun. Bumili ng sasakyan. Ano sa akin yung number niya. Pati calling card na sa akin. Ayun. Thank you, Ana. Thank you so much. Haggard pa yan. Hindi nga. Salamat ng marami. Siya yung ano ko, guys. Yung ito Freddy Dalton. Tapos si Ana yung ano namin. Yoo-hoo! This is it! Let's go, DM! Oh my God, guys! Sasaya ko! Oh my gulay! Magpasensya ko. Yes, Daddy? Wala magbaba ng window sa natutukod yung pin. Wala. Bakit siya magbababa? Tulog na si DM, guys. So, yung tiyan kong laki. Inantok na ang bata. Ayun, pumunta kami sa Antipolo Church para pa-bless na to. Diretso bless na. We're here na, guys. Thank you, ha. Nako, napalako ka. Sige, Sige. sabit mo na dyan sa ano. Napanako, nako. Parang hindi diskumpiyado ka kay kuya eh. No? May style yan. Yay! Blessed na tayo, Papa. Blessed na. Waiting area for car blessing. Tapos pinigyan ako, guys, ng ano. Ano ba to? Imahe ni niya. ni Immaculate Conception. Immaculate Conception din pa to. Antipolo eh. So yun. Donation lang naman binigay, guys. So wait na lang daw. Sa harapan na lang daw ng church kasi baka pag may lumabas na sasakyan doon ay maabala. Woo! Gwapo ng baby boy. Si Char. Pinagkatiwala mo sa Uy, bawal kasi magpatay, ah! Pwede! sa daigdig. Ipagkaloob mo sa manlalakbay sa pamagitan ng iyong sasakyan ang pag-ingat sa kaligtasan ng pamilya. Sa kanilang pagkaroon sa gawain. Diyan ka din mag-school? Sa school ni Kuya? Pauwi na kami, guys. Lobat na yung camera. Pauwi na kila, no? Kila Dalton. Doon muna to. Si Dalton muna hawak at pag-gwapuhin niya daw. Ayun, anda ng vlog. Hindi ko dala yung ano, yung isang battery eh. So, bye! Tomorrow ulit. Bye-bye! Bye-bye na, DM. We're home, guys. Kanina pa mga 10:30. Ayun, kumain kami sa ano, sa Marikina. Kasama sila Joy, and then hinatid kami dito sa ano. Diyan lang sa may airport road, sa may labasan ng ano, ng village. Ayun lang, and then umuwi na sila kasama si Tonton. Tonton nga pala, guys, yung ano, yung name nung truck namin. Ayun, kasi Kariton. Ayun, ang cute, no? Kariton ng RMK. Short niya is ano, Tonton. Si Tonton. So, ayun, dala ulit ni Tonton kasi palalagyan yun sa Thursday ng bedliner. Kasi ayun, kailangan na nga ulit mag-restock. Bukas kasi ano niya eh, coding siya. Sumakto. Buti nga ano eh, hindi saktong Friday yung coding niya kasi by Friday susunduin namin si ano,
si Nene sa Nueva Ecija kasi sa Sunday, ano na nilupas, diba? Binyag na. So, o yun. Sunday namin si Nene sa Nueva Ecija para break-in na din. Ayun. So thankful kasi nandiyan si Dalto na nag-a-assist sa amin. Tinutulungan kami doon sa car. Yun. In good hands naman si Tonton. Nakakatawa. And then, yun. Nag-bonding kami kanina nga. Tapos, yun lang. Pagoda na, guys. Can you mag-bat, Nick? Tapos, diniretso na nga namin paano. Pa-bless, sa, ano ba yun? Antipolo. Yeah, yun lang. I'm so tired na, guys. Sobrang haba ng ng day na to para sa amin. Pero, pinakamasayang, ito, naman, sasalita ako. Chimney. Pinakamasayang araw. Isa sa pinakamasayang araw, guys, ay yung nakuha na namin si Tonton. Yun. And good night. We'll see you tomorrow. Mag-edit ako bukas, guys. Bye-bye. Good night. Good night, guys. Oy, batnik mo. Joy, what a sample of the bat, Nick. Ayun pala, guys, si Poknat. Oy. Diyan ka lang. No? Yan. Very good. Diyan ka lang. Yan. Galing ah. Ang galing naman ng Poknat na yan. Hop. Diyan lang. Yan. Very good. Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Very good. Yabag na yan, guys. Ang yan. Lakas-lakas na yan. Dati, lagi lang nakayuko yan. Ngayon, mahabol na rin niya kapag na. Hi, Poknat! Good night, Poknat! Ayan, sa labas na lang siya. Hindi pa siya nagpupupo pero sinabihan ko kanina si Jackie na pumunta siya dito, palabasin niya. Ayun, di naman daw nagpoop. So, baka bukas pa yung magpoop. Poknat! Yabang na yan. Ay, yabang na yan. Tinan mo yung mata niya, na pantay na. Yan na. Oh, shoot! Ay, shoot! Ay, shoot! Diyan ka lang, ha? Oh, daddy. Oh. Yan. Yeah, very good. Ang kulit. Good night, Poknat.